Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa nang ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero starts now! Magandang hapon sa inyo pong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero live sa Leader News Philippines at simulcasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay makikita sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217,
Destiny Cable Channel 84, Cable Link Channel 59 at sa halos 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Kapiling po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po ay pinalilipad na ni Clarence Anday, ang ating Broadcast and Marketing Officer. Nakalalay naman po si Earl Nico Dagame sa patnubay ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop. Ang ating mga telepono muli ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Ulitin po natin ang ating tanong sa bayan na nagsisilbi pong main topic. Pinakatema po natin sa ating huntahan sa merienda ngayon, napapanahon na bang magkaroon ng divorce sa Pilipinas? Medyo iniba natin kasi nakakaumay ng politika, di ba? Dahil sa eleksyon, napakaraming isyong pampolitika. Pagtuunan natin naman ang may touch ng social problem. Hindi puros politika. So sa mga susunod na araw, mag-usap tayo patungkol naman sa environment, sa negosyo, at sa kung ano na pang may relevance sa mga buhay-buhay po natin. Hindi puros politika. Alright, meantime, tulad po ng dati, unahin muna natin ang mga naglalagablab na balita sa ating palatuntunan. Patrol car ng Machong Police Station sa Samar or Western Samar. Inambus, isang patay, isa ang sugatan. Report hatid na sa atin ni partner Hil Anisito Tamayo. Parang Hil, anong nangyari dyan sa ambus na yan? Police patrol car ng Mutyong Western Samar tinamangan na hindi pa makilalang grupo magabandang alas 7:05 ng umaga habang pabalik na ang Mihandra patrol car ng Mutyong MPS galing sa bayan ng Paranas sa pagkuha ng kanilang supply. Ayon sa report, pagdating sa Maharlika Highway, Barangay 1, Mutyong, Samar, nakarinig ang mga residente ng dalawang magkasunod na palakas na lagungdong o pagsabog at sabay-sabay na putok ng baril. Batay sa source, nakatakbo pa rin ng nasabing patrol car na higit 100 metro mula sa sinabugan ng landmine. Nagtamo ng maraming tama ng bala si Police Sergeant Glenn Miñano ng Mutyong MPS na nakadetail sa PPO Samar PDEU PIB na diniklarang killed in action at Police Patrolman Jane Abihar, isang babae na kasama ni Miñano, ay nagtamo ng tama ng bala sa hita habang papatakas at kasalukuyang ginagamot sa pinakamalapit na ospital. Sa ibang dako, sinulog din ng mga suspect ng patrol car ng Mutyong MPS. Bago tumakas hanggang sa mga oras na ito, wala pa rin konklusyon o grupo na umaako sa nasabing insidente. Sa ngayon, nagpapatuloy ang manhunt operation ng mga otoridad dito sa Leyte. Mula dito sa Leyte, Hil Anisito Tamayo para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Hil. Isa na namang ambos ang nangyari po sa ating bansa. And today ay dyan po sa bayan po ng Mutyong sa Samar. Sino pa ba naman ang may posibleng kagagawan yan? Siyempre, yung kalaban po ng gobyerno. Dyan po sa lugar na yan, wala naman po mga abu-sayap dyan, kundi ang nariyan na maaring responsable sa ambush na yan ay mga rebelding NPA. Maliban kung bigla nilang itanggi. Hindi naman kandidato yung dalawang pulis. Maliban kung may biglang umako niya na yun ay drug operations. Pero if not, mga kaibigan, malamang gawa na naman po yun ng mga rebelde. Alam niyo po ba yung epekto ng may napatay na ganyan? You imagine a family that they lost a head of the family, a breadwinner, tatay ng pamilya, may asawa siyempre. So, I know you understand how painful it is na mawalan po ng kapamilya, no? Na dahil lamang po sa mga ideolohiyang, kung yan may igawaan po ng NPA, ideolohiyang hindi po natin maintindihan na kailangan pumatay para lamang isulong ang kanilang ideolohiya.
O tingnan natin kung aakuin yan o itatanggi po ng New People's Army. Samantala mga kaibigan, mataas na leader daw po ng Kamara pumalag daw po sa issue ng maniobra ng budget. Alamin natin ang detalye ng balitang yan. Hatid na sa atin ni partner Felix Tambongko live mula po sa House of Representatives. Paring Lex, magandang hapon. Pasok! Kasamang Errol pumalag ang mataas na leader ng Kamara sa panibagong akusasyon ni Senator Pampilo Lacson sa umano'y realignment ng 79 billion sa national budget. Sa isang pulong balitaan sa Kamara, sinabi ni Senior Minority Leader Anthony Bravo, isa sa miyembro ng BICAM ng pahayag ni Lacson, ay isang iskema lamang para hindi magtagumpay si Speaker Gloria Macapagal-Arroyo. The agenda is clear. We don't want the Speaker to be successful and her leadership as a Speaker. And this is the budget. Idinagdag pa ni Bravo na walang ginawang iligal ang Kamara at dumaan ang pagtalakay nito sa tamang proseso. The House did not do anything illegal in the budget. I'm part of the BICAM. And I can attest that discussion were made. In fact, it was revealed to the media from the very start, General Bill going back to General Appropriation Bill 2, which was transmitted to the Senate. But then, since there were different provisions between the two houses, that's why we had the BICAM. And everything we're discussing in the BICAM, unfortunately, a portion of the appropriation, which was lump sum by nature, need to be itemized. At yun ang in-itemize natin dito. In fact, even the Senate counterpart, member of the Committee on Finance, came to Congress, sit with the Committee on Appropriation staff, and encode the details of the itemization of that being cited, the expect. Sabi nito yung mapila si Bravo sa kapwa-kongresista at senador na kung questionable man ang 75 o 79 billion, hayaang ang Pangulo ang magdesisyon. So I'm calling out our colleague, including Senator, that assuming but not admitting that the 75 or 79 billion they are citing could be a questionable one, let the President decide on it. Let's submit the general appropriation proposed enroll bill to the President and allow the President to exercise his discretion to use his veto power whether or not that 75 billion indeed is not proper to be included in the General Appropriation Act for 2019. Samantala sa isang hiwalay na pulong balitaan, ipresenta naman ni Appropriations Committee Chairman Rolando Andaya Jr. ang libro ng 2019 budget na naprubahan ng BICAM. Itinagdag pa nito na 3% lamang ng national budget ang pinag-uusapan at hindi dapat idamay ang buong budget ng 2019. Mula sa Kongreso, ako naman si Felix Tambongko nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Actually, diyan kay Senator Ping Lacson na Clarence, you know why? Not that he's a former general, pero sa lahat ng mambabatas mga suki, ulitin ko sa lahat ng mga mambabatas mga suki, mula Kamara hanggang sa Senado, tanging, to my personal knowledge, tanging si Lacson po ang hindi tumatanggap ng anumang pondo, countrywide development fund, pork barrel na yan, o anuman po ang katawagan, ever since na siya'y umupo ng Kongreso at ng Senado. So mahirap labanan po yung mga kwentuhan ng mga singitan ng pork barrel. Wala kayong maibabalik kay Ping Lacson. Ayan. But of course, kung may nakikita po ang isang mambabatas, karapatan niyang magsalita. Di ba? Karapatan niya magsalita. So, ebidensya, kontra-ebidensya ang kalalabasan po niyan. Kung may ebidensya, may lalabas po si Senator Ping Lacson and even the Senate President Tito Soto, abay di magkakaalaman. Madali namang duminay Madali namang tumanggi ang mga kongresista na may mga kinalaman dyan. They can easily deny it. But it would be a different thing kapag ka ang mga senador, especially si Ping Lacson at si Tito Soto, ang Senate President, ay ipagwagwagan niyang detalyeng yan sapagkat hawak naman
ng mga senador at congressman ang detalye ng 2019 national budget. O di magkaalaman, di ba? Magkaalaman. Mga kaibigan, ulitin natin ang ating survey question sa hapon pong ito. Napapanahon na bang magkaroon po ng divorce? Batas patungkol po sa diborsyo sa ating bansa. What do you think, ladies and gentlemen? Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 and 0949-736-5000. Batiin ko lamang po yung aking mga dating kasamahan sa DWBS AM sa Tabaco City. Maalala ko lang ha. Wala ko listahan. Mga maalala ko lang. Ladies first, of course, si Manay Iwi. Maray na hapon, Manay Iwi. Manay Joyce. Manay Florence Banzuela. Hindi ko alam kung ano nang apelyido ni Florence. Manay Nori. Who else? Sino pa? Si Rides Barcia. Ayan, mga babaeng una. Then, yung aming station manager, siyempre, si Father Manuel, Father James Camo, at yung mga department heads namin. I was 21 years old then. I was a cabe reporter then, nung nasa DWBS Tabaco City kami. DWBS AM station 1008 was my very first media family sa broadcast. Ayan. Yung aming news director na napakatapang. Pero because of him, naging ayos na reporter si Harold na kami. Si, what's this? Si Rolly Embile. Boss Rolly Embile, yung aming program director na matalino at mabait, si Joe Portugal. Ang aming production manager, si Florence Banzuela. Florence Banzuela. Ayan. At yung aming traffic head, si Iwi. Ayan. Yung mga reporter naman ang kasama namin ay yan, si paring Vic Barameda, Roger Calio, at may mga iba't iba ba. Ayan. Sino pa yon? Mga engineer naman, si Engineer Ed Bornilla, John Bornilla, si Joey, si Efren Olila, si Ontoy Bonto, iba pa, mga baguhan pang bago ko napapuntang Maynila. Good afternoon, mga kapatid sa dati nating istasyon DWBS 1008 AM sa Tabaco City. Balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.